Okay, so thank you for your interest in learning Microsoft Excel. So this will be the very first video natin. Since ito yung unang video natin, so this will be intended for yung mga talagang sabihin natin hindi pa nakakagamit ng Microsoft Excel or talagang wala pang exposure in using the file or using the program. So yung mga medyo nakagamit na, syempre you can still watch, pero don't expect too much kasi nga magsisimula ako dun sa pinaka basic. So as pinaka basic, eto, mag-open muna tayo ng Microsoft Excel application. Okay, so dito sa akin, andito siya sa letter E, Excel. So gawa lang muna, ipipin ko lang muna siya sa taskbar. So yung taskbar natin, eto, ayan sa baba. So ang ginawa ko lang, right click, more, tapos pin to taskbar. So ang nakalagay dito ngayon, unpin, di ba? Kasi nga nakapin na, so unpin muna natin para ayun, nawala, di ba? So pin natin ulit, right click, more, pin to taskbar. So andyan na siya. So anytime na kailangan nating i-open yung Microsoft Excel, hindi na natin kailangan pumunta sa start menu dahil nandito na siya sa taskbar natin. So kumbaga, ito yung mga shortcut. So dito, meron tayong shortcut nung shortcut. Okay? So open natin si Excel. So kung napansin nyo, medyo mabilis lang. Ang ginagamit ko ngayon is Microsoft Office 2019. So in case na hindi yung ginagamit nyo, okay lang naman, walang problema. Magkakamukha lang naman yung mga, or syempre may mga konting advancements or difference, pero basically pare-pares din naman din talaga. So pag open natin ng Microsoft Excel, makita nyo yung home. Ayan, may mga options dyan available. Since sa atin bago pa lang, so dito tayo sa new. So kagaya kanina, andito yung blank workbook natin, or you have an option to search for online templates. So yung online templates na yun, so yan, ito yung mga searches. So for business, planners, trackers, personal, charts, list, budgets, financial management, and ito, may calendar. So in case na kailangan or gusto natin gumawa ng ganon, hindi lang sa Word pwedeng gumawa ng calendar, andito rin sa Excel mas madaling gumawa ng calendar, and mayroon na rin tayong template na makukuha free doon sa Microsoft website. So in case na yun, so pwede naman yung i-edit. Ito, may mga pictures, yung mga text, yung kulay, so editable naman siya. But for the purpose of our discussion, dito tayo muna sa blank workbook. Okay, pero ito, makita ko lang din, kung napansin nyo kanina sa home, meron tayong recent dito. Yung recent na yon is yung mga kung sakaling nakapag-open na tayo previously ng mga workbooks. So ayan yung recently opened na workbook ninyo. And yung pin, in case na may mga workbook kayo na kumbaga madalas talagang ginagamit, or hindi man madalas, sabihin natin monthly ginagamit, so pwede siyang ipin para yun nga, in case nakakailanganin nyo, hindi na kayo maghahanap pa. And may limit lang kung ilang workbook lang yung nakalabas dito. So in case na ang kailangan nating workbook wala dito sa recently open natin, pwede nating puntahan tong open na to, and we could browse and look for the file. Ito, hanapin natin through the Windows Explorer. So pag in-open natin, ang naka-default na dito Excel file. So para hindi na kayo mahirapan pang maghanap ng mga ibang klase, kasi ibang documents minsan nakalagay dyan lahat pag in-open nyo, Word, Excel, PDF, Excel, halo-halo. Pero ito, naka-specific lang siyang Excel file. So puro Excel lang yung makikita nyo. Okay, so anyway, sabi ko nga, for ours now, para sa atin ngayon, itong blank workbook ang kailangan natin. So I just click on that, and ito na yung ating blank workbook. So etong buo na to, itong file na to, ito yung tinatawag na workbook. So yung workbook na yun is same as your Excel file. Okay, so etong sa ngayon, itong file natin is book 1 ang pangalan.
So pag siya sinave natin, book 1 ang lalabas doon sa file natin, or yung file name. So ito, meron tayong sa loob ng isang workbook, meron tayong worksheet. So ito yung ating worksheet. So ang isang worksheet ay binubuo ng 1,048,576 rows and 16,384 columns. So ito yung ating columns, in letter siya, and ito naman yung rows natin. Okay, so bawat cell dito sa ating worksheet na to is meron siyang yung tinatawag na cell address niya or yung name niya. So makita nyo dito, ito nagbabago yan kada i-click natin sa iba or i-select natin yung isang cell, nagbabago yan. So yun yung cell address niya, which is the intersection nung column tsaka nung row natin. So ito C and row 4, so kaya C4 yung nakalagay sa kanya. So ito A1, so ayun, ganun kasimple. B2, B1. Okay, so ito yung formula bar natin. Well, since nasa basic pa lang tayo, so hindi masyadong importante ito kasi pag mag-select tayo ng cell, pwede na tayo mag-type immediately dun sa cell na yon. So kung i-edit natin, pwede natin siyang i-double click, edit natin, diba? So kung ano yung nakaselect na cell, hindi nyo makikita natin dito yung laman niya. So pwede rin natin siyang actually i-edit dun. Ayan, so ayan, more useful pag nasa formula na tayo, hindi nyo na kailangan ulitin yung kabuuan ng formula, lalo pag medyo mahaba. So edit na lang yung part na kailangan i-correct. Okay, so dito naman tayo sa taas. Ito yung tinatawag natin na ribbon, at andito yung mga commands. So ito, sa makikita natin, halos nakalabas lahat ng mga commands natin. Okay, so oops, i-show all tabs lang natin ulit. So ayan, kung ayaw nyong makita yan, yun nga, kagaya yung ginawa ko kanina, pwedeng i-hide. So pag kinlik nyo na lang yung mga tabs, doon ulit lalabas yung mga commands, or pwede nating i-auto-hide na completely lahat para yung pinaka-worksheet na lang natin yung makita natin. Pero since nag-start pa lang tayo, show all tabs and commands lang muna natin. Okay, so yung kanina nabanggit ko, ito yung pinaka-workbook natin. Itong meron tayong worksheet, ang sheet number 1. So pwede tayo magdagdag ng worksheet. So click lang natin to. Ayan, so sheet number 2, 3, 4, 5. So kada sheet pwede natin masabi na isang kumbaga isang malaking piraso ng papel, or sabi natin na Manila paper, or hindi ko masabing bond paper kasi pwedeng sa isang, etong lalo na to, pag pinuno natin ng information, hindi lang isang bond paper to. So sabihin natin na isang buong malaking papel ang isang worksheet natin. So pag mag-add tayo ng sheet, so additional sheet of paper yon. Okay, pero still under book 1. Okay, so sa ngayon medyo patapos na tayo sa first na ating video. So in case lang na gusto nating i-save itong file na to, pwede tayong pumunta sa file, save. So maghahanap siya kung saan mo gustong i-save. So dahil first time natin, di ba, so ang kailangan ma-save siya ng ibang file name. So ano ba, naglagay tayo sa desktop, pwede rin namang book 1. So ayan, so or pwede tayo mag save as. So sa desktop din tayo, book, sabihin natin book A. So nagbago na yung pangalan dito. Okay, so kung gusto nating i-close, ito lang gagawin, file, nakasave na tayo, so file, close na lang.
So, sarado na yung workbook natin. Naka-open pa yung Excel. So, pag gusto nating i-close na yung Excel, close lang natin dito. Okay? So, ganun lang kasimple yung basic opening and yun nga, pag-aaral dun sa mga basic na laman ng workbook natin. Okay, so kung may mga questions, pa-comment na lang and I will try to answer your questions. So, basic pa lang tayo, huwag kayo, kalma lang. Yung mga susunod natin na video, i-discuss natin yung mga iba pa. Or kung meron siguro kayong request na pwedeng ma-discuss in advance, pwede rin naman natin gawin yun. Okay? But for now, ayan lang muna. And hopefully, you will subscribe to my channel and let's all learn how to use Excel properly and more productively. Okay? Thank you.